Yo, what's up guys? Usapang play to earn na naman tayo. So this time, meron na naman tayong bagong titig ng game. Ito nga yung Farmer's World. So medyo bago lang din tong game na to guys. Around 1 month lang kung hindi nyo pa naririnig to. Pero karamihan na siguro narinig nyo na to. At excited nga akong matry ito guys. Kasi nga binigyan nila tayo ng items. Around 2 weeks ago pa po nila tayo binigyan ng mga NFTs para naman matry itong game. Pero ngayon ko pa talaga matatry guys. At ito nga, papakita naman natin paano ba pumasok. Kasi madami pa rin daw nauguluhan kung paano ba talaga makapag-start dito sa game. Tapos titignan din natin yung mga earning potential nito. At syempre sa dulo ng video natin lalagay yung risk meter natin based naman dun sa review na ginawa natin at based naman sa mga information na nakuha natin about naman this game. So yun po yung titignan natin. So sa dulo nga ng video na to guys, magpapamigay din naman tayo ng giveaway. So tapusin niyo po yung video na to para makatulong din po sa channel at magkakaroon nga tayo nitong giveaway, itong mga starter pack. Yung mga starter pack na yan, may laman po yan na random tool na pwede nyong gamitin. So nasa around, ang isa din po niyan, nasa around 15 to 16,000 pesos din po yan guys. So mamimigay po tayo ng dalawa galing naman dito sa Farmer's World. So ipapamigay po natin yan guys. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi mo kayong updated sa mga usapang play to earn. Farmer's World. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. So ito nga, sabi ko nga matagal ko nang gustong i-review to. So ito po guys, nag-send po sila ng mga NFT sa atin. Ito namang mga tools dito naman sa Farmer's World para makapag-farm tayo at ma-review naman natin tong game. So first guys, basic information muna about this game. So isa po itong farming game at meron nga ditong iba-iba tayong pina-farm. Ito nga ang fishing, pwede tayong fishing, pwedeng gold, mag-farm tayo ng gold, pwede rin mag-farm tayo ng wood. So yung mga resources na yan guys, everything po na dito sa game ay pwede namang gawin natin token at yung mga tools nga natin, mga NFTs na po yan. So mga token na po yan at para nga mabigyan kayo ng overview, ganito po umiikot yung Farmer's World guys. So meron nga tayong mga tools, meron din yung energy kagaya ng ibang game natin, meron tayong energy at minimina natin yan. Pag kinumbine po natin yan gamit yung tools natin at mababawasan yung energy natin, magmimina tayo, pwede tayong mangisda, pwede tayong kumuha ng puno or itong mag-logging, pwede din tayong mag-mining at makakuha tayo ng gold. So yung mga resources na yun guys, after natin makuha yan, ay umiikot din naman yan sa mga kailangan ng players. Kagaya po nitong food. Yung energy po natin, mapapagod po tayo kaka-mine. So yung food na makukuha natin galing sa fishing, iikot din po yan pang replenish naman ng energy natin. Tapos yung mga makukuha naman nating wood tsaka gold galing naman sa mining at logging at pwede naman nating i-craft. Ngayon, aside from that, yung energy at yung crafting, kung hindi naman natin gagamitin yung mga nakukuha nating resources kasi meron pa tayo, yung sobra naman dyan guys or kung hindi naman tayo magka-craft ay pwede naman nating ibenta. Itong lahat ng nakakuha natin, merong food, merong wood, merong gold, pwede nating ibenta yan sa market at yan naman yung magiging pinaka-income natin dito sa game. So ito po yung overview ng ecosystem dito guys. So farming nga siya. Meron na tayong pina-farm at meron ding demand and supply dito naman sa pina-farm natin. So itong mga nafa-farm natin, pwede ding bilhin ng ibang players yan. Depende sa pangangailangan nila at pwede din naman tayong bumili. Depende din naman sa pangangailangan natin. So meron na po tayong overview guys, puntahan agad natin paano ba pumasok dito sa game at para mga mapakita na natin paano ba yung farming dito sa game. So una guys, kailangan meron tayong Wax wallet at dahil nga nasa Wax blockchain tayo, hindi po MetaMask yung gamit nating wallet, hindi po ibang wallet yung gamit natin. Meron po silang sariling wallet. So punta po tayo dito sa wallet.wax.io. So kung wala pa po kayong account guys, ganito po yung makikita nyo. Kailangan nyo pong gumawa ng account. So hindi po kagaya nito ng ibang wallet na kailangan natin ng seed phrase. Dito po ay kailangan natin mag-sign up at mag-login at pag nakalogin tayo, magkakaroon tayo ng wallet agad. So merong iba-ibang way. Pwede po using your email, ayan po, at meron ding Facebook, merong Discord. So meron ding mga fast login na available naman dito. Depende po sa gusto nyong gamitin. Pag nakalogin na po tayo, kagaya ko po, Gmail po yung ginamit ko dito. Tapos pag nakalogin na po kayo, magkakaroon kayo agad ng Wax wallet. So dito po sa pinaka-dashboard nyo guys, dahil may wallet kayo, syempre may wallet address naman kayo. Dito naman sa upper right, dito po makikita yung Wax address natin. So ito po yung Wax address natin guys, napakasimple lang. Hindi kagaya ng ibang wallet na mahaba yung address, di ba? So dito po, kung first time niyo po dito sa Wax ay magkaiba po siya doon sa numbers naman doon sa ibang address. So may Wax wallet na po tayo guys. Kailangan naman natin ay magkaroon tayo ng staking para naman dito sa mga transaction natin. So bakit po ito mahalaga guys? Dahil kung sa Binance Smart Chain, di ba, mayroon tayong gas fee. Dito naman ay wala namang ganun. Ang kailangan lang natin dito ay meron tayong resources para makapag-transact. So pagka-clinic niyo po itong resources guys, ay mahalaga po ito na
meron tayong laman dito sa resources natin kasi ito pong gagamitin nating resources para makapag-transact dito sa WAX. So kung sa ibang network yung mga transaction doon ay gas fee po yung bayad natin, dito naman ay kailangan lang po natin mag-stake dito sa resources nila para makapag-transact. So kahit ano pong gawin nyo dito sa WAX blockchain guys, ay bibili kayo sa market, maglalaro kayo sa mga games, ay gumagamit po tayo ng CPU, ng net, tsaka ng RAM. So para po magkaroon tayo niyan ay kailangan lang po natin mag-stake itong ang native token itong WAX blockchain, ito namang WAXP. So pagka nag-stake po tayo or naglagay tayo ng WAXP dito sa resources ay magkakaroon po tayo ng CPU, ng net, tsaka ng RAM. At yun naman yung gagamitin natin. Depende naman yung ilalagay natin na dami. Depende dun sa kung gaano ka ba kadami yung ginagawa mong transaction. Kunwari marami kang laro dito sa WAX blockchain, mas marami kang transaction daily, mas marami kang ginagamit na CPU, net, tsaka RAM. So dito naman naka-stake lang po ito. Pag nagpasok po kayo ng WAXP, hindi po siya mawawala. Gagamitin nga lang sa mga transaction natin. So para po makapaglagay tayo niyan guys, kailangan po natin ng WAXP. So kung makikita niyo po dito sa balance natin, wala po tayong WAXP. So maglalagay po tayo. Paano naman tayo maglalagay ng WAXP? So para makapaglagay tayo guys, bibili tayo ng WAXP. Meron po dito buy WAXP at makikita niyo naman yung mga option. Ano bang pwede natin gamitin? Ayan nga po. Kung hindi po kayo US, ito po worldwide. Yan po. May iba-iba tayong pwedeng bilhan nitong WAXP. At ako po, ang gusto ko ang gamitin at dahil nga lagi ko nang ginagamit ito, dito naman sa Binance. So andito na po guys. Ayan, dumating na po yung WAXP natin na galing naman sa Binance. So yan po, pwede na tayong maglagay naman dito sa resources natin para makapag-transact tayo. Kasi sabi ko nga kanina, every transaction ay gumagamit yan ng CPU, net, tsaka RAM. So magkano namang WAXP ang kailangan natin i-stake naman dito sa kanya-kanyang mga allocation. So depende po kasi yan guys sa ginagamit natin transaction. Kunwari, mas marami tayong games dito, mas marami tayong gagamitin na CPU. Ngayon, kung ito lang naman Farmers World yung gagamitin natin at daily paunti-unti lang naman yung transaction natin, siguro for starter pwede po tayong maglagay dito. Sabi nga nung recommendation naman itong Farmers World ay pwede tayong maglagay ng 5 to 10 WAXP lang dito sa CPU. Tapos sa net naman 1 to 2 WAXP lang. Tapos sa RAM naman guys ay 2 to 4 lang, ay enough na po yan. Kung ang ginagamit lang naman natin ay ito namang dito lang sa Farmers World. Gawin na nating 30 guys itong sa CPU. Ayan po, total stake ay mayroon na tayong 31 WAX. Tapos ayan po, net naman tayo at dahil nga sabi nila 1 to 2 daw, enough na yun. Lagyan naman natin ng siguro 5 din naman na stake natin dito sa net. Sabi naman nila para naman daw sa RAM natin ay around 5 lang po ay enough na po yun. So ako po gagawin ko na, ilalagay ko na lang po at 10 dito sa RAM naman. So buy po ito guys ha, hindi po ito kagaya nung itong dalawa na stake. Dito naman ay bibili ka ng RAM. So yung RAM na yan ay ginagamit din dito sa pag-process naman ng mga transactions. Ayan po, tignan po natin ulit resources. Ayan po. So yung used natin 0. So medyo malaki-laki na yung nalagay natin. So meron pa nga tayong natitirang 17 WAXP guys. So standby lang natin yan. Baka magkaroon tayo ng maraming games dito naman sa WAX blockchain at baka naman ay kailangan din natin yan or kailangan natin magdagdag. So okay na po yan. Mayroon na tayong resources. Mayroon na tayong pang-transact dito naman sa WAX blockchain. So balik po tayo dito sa pinaka-website niya guys. Mayroon nga dito mga pack na pwede nating bilhin. Kaso hindi na tayo nakaabot dito sa pinaka-sale or pinaka-drop nitong mga items na to. Ito pala yung mga kailangan natin. So syempre farming siya, mining siya, fishing siya. Itong tools nila, ito yung mga sinasabi ko kanina na mga NFTs naman dito sa game. Ayan po. May mga iba-ibang NFTs. Mas maganda yung NFTs. Mas maganda yung namamine mo. Mas maganda yung nafa-farm mo dito naman sa game. Kailangan naman natin bumili dito naman sa pinaka-marketplace ng WAX. Ito nga ang wax.atomichub.io. Tapos hanapin natin yung collection po. Dito po tayo sa explore. Tapos dito po sa gitna guys, collection. Hanapin natin yung collection ng Farmers World. So search po natin dito sa collection guys, Farmers World. So make sure na itong naka-check ang pupunta natin. So view collection, tapos view on market para makita natin kung ano yung mga pwede nating bilhin. Dito naman ang mga NFT. So ito po yung mga NFT guys, dito naman sa Farmers World. So mamaya explain ko po ano po itong mga bagay-bagay na to. So mayroon nga sila dito mga tools, mayroong mga token, mayroong mga silver member and po. So medyo madami guys, no? Medyo overwhelmed pag bago kayo pumasok dito. Pero para po mag-guide kayo, ay focus po kayo dito sa tools. Ito po yung mga basic na kailangan natin. Tapos pag bumaba pa po kayo dito, mayroon pang iba-ibang tool. Ayan po, fishing net, mas mahal na tool, mas maganda yung binibigay niya. At pwede nga kayo din itong starter pack po. Yung starter pack, random nyo yung makukuha at depende po sa luck nyo. Ayan po, may description naman nakalagay. This pack contains a tool like stone axe, fishing rod, axe. So depende po sa luck ninyo, mas maganda yung makukuha yung tools. So para matulungan kayo mamili guys, ay tignan lang po natin yung pinakamura. So price po ay lowest. Tapos search lang po natin dito guys ay apply filter tayo tools para makita natin yung mga pinaka-basic na kailangan natin. So ito pala yung pinaka-basic na
na kailangan natin guys. Pwede tayong bumili pala ng as much as low na tool na around $290. So around 15k din po ito, no? 15,000 pesos guys. Tignan natin, baba tayo konti. So meron nga ako itong fishing rod. So ang fishing rod pala ngayon medyo tumaas na rin yung value guys, no? Sabi ko nga almost 2 weeks ko na tong na-standby dito. Sana pala ginamit ko na kaagad. Ayan po, fishing rod nasa around $600 na. So magkano ba yan? Around 30k. Tapos meron naman akong itong axe guys. Ayan po, $1,000 na nga po ito. So meron akong asset dito na tool na nasa around 80 to 90,000 pesos na po yung worth. Kung gusto nyo pong magaya itong nagawa ko, so yan po yung worth ng tools ko guys ha. Hindi ibig sabihin na gagayahin nyo kasi meron naman kagaya nga ng sabi ko, depende, mayroong mas murang tool na pwede nyo na magamit agad. Tapos pag nakabili na po kayo ng tool, mapupunta na po yan dito sa inventory nyo naman. Dito nga, balik tayo dito sa wax.wallet.io, itong pinaka-wallet naman natin. Dito under sa NFT, meron tayo mga tools dito guys. Dito under naman sa NFT, yan po yung pinaka-inventory natin. So meron nga tayo kagaya ng sabi ko, axe, fishing rod, tsaka itong gold token pack. So mamaya papakita ko ano ba itong gold token pack kasi hindi ko pa po nabubuksan eh. Mamaya pa natin bubuksan yan. So balik po tayo dito sa game guys. Kung meron na kayong tool, click nyo po itong play and earn. Tapos andito na nga tayo sa pinaka front page nitong game ay may mili naman kayo ng endpoint. Ayan po. So ito lang po pinakauna. Ayan po. Kung hindi naman gagana ay pwede naman kayong lumipat eh. So login lang po tayo. Ang pag login natin guys, gamit din naman yung Wax wallet natin na create natin kanina. So ito na nga guys. Ito na po yung pinaka-interface ng game at dahil nga nakakonect yung wallet natin, nababasa na niya agad pag pumunta tayo dito sa baba. Ito po chest. Ito po yung pinaka-inventory natin. So nakikita niya na agad kung ano yung hawak-hawak nating tool. Makikita nyo nga dito, meron tayong gold, wood, saka food, tapos energy. Nasabi ko nga ay i-consume din naman natin yan para naman makapag-farm tayo. So una po natin gagawin guys, meron na tayong tool, ay i-equip lang po natin tong tool. So wear lang po natin, ayan po. So meron tayong unahin natin to fishing rod, tapos i-approve po natin ulit. Pag na-equip mo na, lalabas na po siya dito. So meron siya kanya-kanyang lugar. So dito nga fishing, tapos dito nga sa dulo, ito namang wood. So equip po natin tong axe natin. Ayan guys, meron na tayong fishing rod, dito naman sa dagat, meron naman tayong wood, dito naman sa trees. So meron tayong dalawang tool na pwede nating i-farm or gamitin dito sa game. So para makapag-farm tayo guys, punta tayo dito sa home. Ayan po. Ayan po, lalabas po yung mga tools nyo dito. So every tool ay pwede nyong gamitin pang farm naman. So una po natin gagamitin itong axe. Tapos kung makikita nyo po, pag lumabas po itong mine, ibig sabihin pwede nang gamitin tong tool na to. So click lang po natin to guys, tapos approve po natin ulit. Tapos nakapag-mine na po tayo guys. Yan po, you've just mined the 4.5 wood. Okay lang po natin yan. Ayan po, mayroon na tayong wood guys, 4.5. Ngayon pag nakikita nyo po guys, nakabawasan po itong durability ng item. Kung makikita nyo po, 95 na lang. So every time na gagamitin natin yan guys, ay bababa ng bababa yan hanggang hindi na natin magamit, kailangan natin i-repair. Pag ni-repair natin yan guys, kailangan natin ng gold. So yun pala yung kailangan ng mga resources dito. Tapos pag nagamit na natin yung item, ay magkakaroon siya ng cooldown. So ang cooldown nga ngayon ay every 60 minutes naman. So hourly pala yung mining dito guys. At kung napapansin nyo nga guys, after natin ginamit yung axe, ay nabawasan naman yung energy natin ng 10 energy. Ngayon, pag naubos yung energy natin, syempre hindi na tayo makakamine, kailangan natin magdagdag. So click nyo po itong plus, tignan nyo po. Ang kailangan naman natin itong food. So every 1 food, ibig sabihin 5 energy. So kung 10 energy, kailangan natin ng 2 food. Kaso wala tayong food. Ngayon, yan yung gamit naman itong fishing rod. So yung fishing rod guys, pwede nating i-mine. Ayan po, mine natin. Pagka-approve nyo po, ayan po, nakakuha naman tayo ng food. 5.7 food. So yung food na yan, sabi ko nga, yan naman yung gagamitin natin pang exchange naman itong energy. Yan po yung energy na makukuha natin. Kunwari, gusto nyo i-replenish to. Gusto nyo bumalik ng 200 yung energy natin. So kailangan po natin ng 10 energy, 2 food po yung kailangan natin. So umiikot yung economy dito guys, no? So kagaya po na ibang tool ay may cooldown siya. So meron na tayong wood, meron na tayong food. At umiikot nga. Kung kailangan mo ng energy, kailangan mo ng food. Kung kailangan mo naman ng mag-repair, kailangan mo ng gold. Ngayon para makakuha naman ng gold, meron kang iba-ibang paraan. Kagaya nga, balik tayo dito sa chest. Ito nga yung pinaka-gold pack guys, 'di ba? Pwede nating bilhin to. Doon naman sa pinaka-marketplace niya sa Atomic Hub. At itong sa akin guys, ay galing din naman to sa kanila. So meron na tayong itong gold token pack. So pwede niyo pong bilhin yung mga gold, ito nga sa packs, at pwede niyo ring bilhin dito sa exchange. Mamaya titignan natin guys kasi magre-replenish tayo ng mga resources para meron na tayong enough resources pang matagalang mine na, 'di ba? So open na po natin to para mapakita din naman natin yung laman. Pagka gusto niyo bumili diyan, kung ano namang makukuha yung laman dito. Yan po, 2,000 gold po pala ito, itong pinaka gold token pack nila. So meron na po tayong 2,000 guys na wala na po yung gold token pack natin. At check lang po natin guys, ayan po, meron nang lumabas na repair kasi meron na tayong gold eh. Pwede na tayong gumamit ng gold para pang repair naman itong mga items. So
na-repair ko na yung dalawang items guys. So ayan po. Tapos itong ang energy, replenish din natin para mapakita lang natin. Ayan po. 2 food tapos equals 10 energy. So yan guys, na-approve na natin, na-replenish na natin, nabawasan na yung food natin. So dyan po umiikot dito guys. So maganda lang po dito sa game na to guys, wala talaga siyang gas fee. Kung isipin nyo kung nasa Binance to, tapos every time na magre-repair ka, every time na magmamine ka, ay kailangan mo ng gas fee. Napakalaking gas fee po kailangan natin guys. So maganda siya, wala siyang gas fee kasi nasa Wax blockchain. So paano naman yon? Paano naman tayo mag-exchange nitong mga resources na to? Kung gusto nating dagdagan tong resources natin or gusto naman natin mag-take profit at i-exchange nga natin yun guys. So meron nga dito, di ba galing tayo sa home, merong chest, merong smithy. Na itong smithy nga, dito tayo pwede mag-craft ng mga items. So aside pa pala sa pwede nating bilhin sa marketplace, pwede din nating i-craft. Tapos may requirements nga yan guys. Mas maganda yung item, mas magarami yung requirements kagaya nga nito. Medyo ang mahal na nito guys. So kaya pag tinignan natin to sa marketplace, nasa around 400,000 pesos na nga yata to. Itong sasakyan na to. Pero makes sense din naman 'di ba sa totoong buhay, talagang mahal to pag meron kang pangmina na ganyan. At ito nga, meron ang barko. 3,200 silver. Medyo ang mahal niyan guys. Oh. Kanina nga na mine lang nating na wood is 4 point something lang eh. Yan po, tapos ang kailangan mo nito 19,000. So mga mamahaling pang farm na po yan guys. So yan, kung gusto niyo mag-craft dito naman sa Smith. So balik po tayo dun sa topic natin dito naman sa exchange. Yan po. Yung exchange yan guys, meron po yung fee ha. Dapat lagi nyo tinitignan. Yung fee niya tataas, bababa. Depende yan sa demand ng market. Depende naman sa traffic naman ng market. Ayan po yung fee niya, updated every hour. So ang fee po ngayon 8%. So kung gusto niyo pong mag-withdraw or mag-deposit, same lang po yan guys. Meron pong equivalent na token. Kunwari po ang withdraw nating gold 500, magiging FWG po yan. So yan po yung Farmers World Gold. Ngayon, saan naman mapupunta itong mga token na to, itong mga FWG? So para makita natin guys, mag-withdraw muna tayo. Try lang tayo ng 500 gold. Withdrawin po natin papuntang FWG token. So withdraw lang po tayo. Tapos transaction approval ulit. So yan guys, transaction complete. Tignan natin, nawala na po yung gold natin na 500 at nawala na rin dito. So saan yan mapupunta? Ay punta naman tayo dito sa Alcor.exchange. So dito po tayo mag-exchange ng lahat ng mga na-withdraw natin at dito din naman tayo bibili ng mga resources kung kailangan natin na pang-deposit naman dun sa game. So andito po tayo wax.alcor.exchange. Tapos make sure na andito po tayo sa Wax mainnet. Ayan po, select nyo po yan. Tapos connect nyo lang po yung Wax wallet nyo. Yung ginawa ng ating Wax wallet kanina. Ayan po, Wax Cloud Wallet. So andito na po tayo guys. Pwede po tayo, may mga iba-ibang ways tayo para bumili naman dito sa Alcor. So pwede tayo dito sa market. Pwede din naman tayo dito sa swap kasi nga may liquidity na sila. So titignan muna natin dito sa market guys. Ayan po, search nyo po yung token at ito nga nakita ko na. Kung hindi nyo po makita, search nyo lang po dito sa taas FWG. Ayan po, nakita ko na po yung FWG. Medyo tumaas nga yung price ngayon guys, no? Dito po pwede tayo mag-buy and sell. FWG or yung mga token or yung mga resources natin dun sa game, papunta namang Wax. At ibang paraan pa dyan, dito naman sa swap. Ayan po, punta tayo dito sa swap. Pwede naman tayo mag-swap FWG. Select nyo lang po yan sa taas, papunta namang Wax. So ang makukuha naman nating wax medyo malaki din guys, no? 724. So pag sinerch naman natin yan guys, yan po 700, round off na natin 725. Ay nasa around 10,000 yung 500 gold na yun guys ha. So medyo tumataas yung mga value ng mga resources dito sa Farmers World. So balik po tayo dito sa Alcor. So exchange nga natin yan, swap natin FWG to wax naman. Yan po. Tapos transaction approve lang natin ulit. Ayan po, swap success. Ayan, meron na tayong wax guys. 741 na yung wax natin. Kasi nga nadagdag yung wax nung nakaraan. Tapos ang gagawin natin dyan, galing naman dito sa wax. Ayan po. So wax muna dito sa taas, tapos papunta naman dito sa ibang resources. So bibili din tayo ng wood para mapakita naman natin guys paano naman mag-deposit papunta naman dun sa game. At ito nga, yung binili natin ay di-deposit naman natin dito sa in-game guys. At ayan nga, lumabas na FWW at saka FWF. So meron tayong food, meron tayong wood. So ito guys, deposit lang po natin 285.98. So wala akong nakikitang fee dito. So wala pala siyang bayad pag-deposit. Yung withdraw lang po ang may transaction fee. Yan guys, na-approve na po siya, transaction complete. So yung mga token natin na itong mga token natin dyan sa Alcor ay napunta na po dito naman sa in-game natin. Ayan po. Meron na tayong wood, meron na tayong food para naman pang matagalan na tong food natin. Ngayon, meron namang binigay itong community sa akin. Ito nga sa Discord natin. Meron silang binigay na makakatulong daw. Ito daw ginawa nung andun sa community. Ito ang calculator niya kung magkano yung kikitain mo. So ito pong lahat ng link na to guys, ilalagay ko po yun yung
mga exchange na binigay natin, yung mga Wax wallet natin, pati nga itong calculator na to, ilalagay din naman natin dyan sa description para po magamit nyo. At dito naman wala namang harm kasi hindi naman siya nanghihingi ng login eh. Ang hinihingi lang niya yung address. So para matry natin konti guys, lagay natin tong address natin na yung Wax address natin, and po. Tapos monitor all listed accounts. So ito po yung listed accounts natin guys, and po. Gear value nakalagay po dyan. Tapos daily profit, ayan po. Pwede ka mag daily profit ng 65 won. Ano to? So yung won daw na yan is around $0.281. So pati yung gastos natin sa food, so mayroon na pala siyang calculation dito kung magkano yung kailangan mong ilagay daily. Yan nga po, 24 gold ang kailangan mong ilagay daily. Tapos mayroon na siyang daily profit. Tapos nakalagay din dito sa taas kung gaano ka kadalas mag-mine. Kunwari 12 hours lang, makukuha mo daw 65. So mayroon ng computation. Hindi na tayo mahirapan mag-compute guys. Yan po. Times yung itong won, di ko alam kung won to, yan po yung W na yan, 0.28 daw. So round off na po natin ng times natin. Yan po yung kita daw natin daily guys, $18. Medyo mataas din guys ha. So sabi ko nga kanina, yung pinakapuhunan dito is nasa around 90 naman. Dito naman sa fishing rod tsaka yung axe, hindi kasama yung gold. Yung gold naman is pwede mong bilhin pa unti-unti eh, doon naman sa exchange. So $18 times 50, kung 50 yung dollars ngayon, 910 yung kita natin daily. Ngayon kung 90,000 round off na nga natin guys, no, kasi nasa around 80 plus yung kwenta ko dito sa puhunan eh, itong axe tsaka itong fishing rod. So kung 910 po yung per day natin guys, times 30, so nasa around 27,000 a month, 90,000 divide 27,000 naman. Ayan po. So binawasan ko na guys. So nasa around 3 months po yung ROI. So tignan natin guys dito naman sa baba kung medyo accurate yung sinasabi dito. So ayan po, pati ROI nakalagay po guys. So around ganun nga. Around 3 months nga po yung ROI dito guys. Maliban na lang kung bumili ka nitong mga magaganda itong mga mining excavator, tapos itong mga saw, ayan po, around 2 months. So pati ROI andito po. So madali na lang magkwenta guys. Madali na lang para sa atin na makita kung magkano yung magiging ROI pag gumamit tayo nitong tool na to, at ilalagay ko nga to sa description. At explore nyo na lang po guys bago kayo pumasok sa game. So yan nga po yung Farmers World guys. Hindi ganun kabilis yung ROI mo, 2 months to 3 months depende dun sa tool na gagamitin mo. Pero kahit anong tool na gagamitin mo guys ay kikita ka pa rin, at hindi lang ganun kabilis kagaya nitong mga ibang project. At mas gusto ko yun guys, wala akong problema kung ganyan katagal, 3 months, around 3 months to 6 months, wala akong problema kung ganyan yung ROI, basta maging stable itong economy. At yan nga yung pupuntahan natin guys, ito namang review ng game. So ano ba nakikita natin the game? So ito po guys, ni-research ko na po itong mga bagay-bagay dito. Di ko alam kung ilan yung member ng team dito kasi hindi rin po sila docs eh. So hindi rin, anonymous po sila, pero sabi ko nga sa ibang video natin, wala akong maging problema dyan as long as maganda yung concept ng game, as long as maganda yung model ng gameplay. So yan po yung isa sa pwede nyo i-take note about sa risk level ninyo, yung hindi pagiging docs nitong team na to. Ngayon, para naman sa sustainability ng game, medyo nakitaan ko siya ng magandang sustainability guys ha. Kasi nga dito, dahil sa ginawa niyang ecosystem ay merong demand and supply na maganda, at meron siyang auto balancing dito sa economy. So kahit na tumaas ng presyo ng wood at nagmimina ka ng wood, hindi ibig sabihin na yayaman ka na ng yayaman dahil tumaas yung presyo. Magsi-self balance siya kasi yung wood na yan, iikot yan sa pangangailangan ng ecosystem. Yung food natin, kailangan natin sa energy. Yung energy, kailangan natin pang mina para magkaroon ng wood. Yung wood natin, pang craft naman natin yan. So demand and supply sa mga players. So isa yan sa nagpapa-stable nitong economy ng game. Meron demand and supply na nagaganap in real time. Tuloy-tuloy po yan. Mas kailangan ko ng wood, mas kailangan ko ng food, mas kailangan ko ng gold. Isusupply yan ng isa, isusupply naman yung ng isa. So every transaction lang guys, paikot-ikot ng transaction, meron naman silang nakukuhang fee dyan. Hindi ibig sabihin na sobrang laki ng nakukuha ng players dahil nga hindi ganun kabilis yung ROI dito. So magandang factor yan sa sustainability sa game. At dahil nga may fee, ay meron silang nakukuhang budget. Habang umiikot yung economy, habang nagbabuy and sell yung mga players, habang mayroong demand and supply dito naman sa mga resources. So magandang self-balancing itong sustainability nitong economy na to. So yan po yung isang nakikita kong nagsusustain itong game. Tapos medyo mahirap din maipit dito guys no? Kasi wala nga gas fee. So kahit tumagal ng konti yung ROI natin ay patuloy din naman tayong kumikita. So tuloy-tuloy lang siya guys. Umiikot lang yung mga economy, mayroong transaction fee. Parang totoong buhay talaga yung nangyayari dito. So yan po yung nakikita ko sa sustainability. Maayos naman siya. Hindi ko siya nakitaan na anytime soon ay talagang babagsak na to. Tapos sa side dyan ay may burning mechanism siya kasi meron siyang crafting. So pag nag-craft ka ng ganito, mabe-burn yung mga
mga tokens naman. Ito mga token po kasi ito guys itong mga resources na to. Tapos ito naman ibebenta mo sa marketplace, tapos may cut na naman yung game. So iikot, so every time na meron kang gagalawin dito in game, merong laging pumupuntang budget papunta naman dito sa game na yan naman yung ginagamit nila pampaikot. So yan yung sustainability guys. Dito naman tayo sa roadmap. So yan nga, completed na tong current nila. Tapos meron pa pala silang mga coming soon. Crop cultivation naman. So dahil nga farmers world to, pero hindi pa tayo nakakita ng farm, puro ano pa lang, wood cutting, puro fishing and mining. Syempre meron ding crops kasi farming talaga to guys. Tapos new characters daw, items. Ito nga, mobile app. Maganda yan kasi maglalabas pala sila ng mobile app. Tapos long term naman guys, merong clash. Parang Clash of Clans yung dating. Merong mga tribes. So paano napasok yung tribes dito? Di natin alam. Pero pag maganda naman yung game, ay okay lang sa akin yan. Walang problema yan. Siguro ganyan, mag-aaway-aaway sila. So hindi pa natin alam yan anong mangyayari talaga dyan guys. Tapos ito nga, Farmers World Ecosystem. So sabi nga nila dito guys, yung mga players daw pwede mag-switch resources between Farmers World tsaka ibang games. So di natin alam kung ano yung mga games na yan Tapos vice versa daw. So di pa natin alam paano gumagana yan kasi at kung anong game. So isa po yan sa titignan natin guys Pwede silang kumuha ng mga partner din or sponsorship. Isa yan sa pwedeng pandagdag stability naman nitong game. Tapos Farmers Land din. Magkakaroon din ng land gameplay din pala dito sa Farmers World na pwede tayong mag-build ng mga farm. Ayan po, buy new land. So pwede tayong bumili ng land, pwede tayong mag-build ng farm. Pero long term plan pa po nila yan guys. Gusto ko tong game guys. Gusto ko nakikita sa game at ito nga magiging risk meter natin. Medyo hindi ganun kataas yung nakikita kong risk dito. Pero hindi ko sinasabi na walang risk guys Lahat ng nandito sa blockchain ay may risk. Dito nga lang medyo nakitaan ko siya ng self-balancing dito sa economy niya. Nakitaan ko siya ng sustainability kahit paano dito sa economy niya. At dahil nga nasa Wax blockchain siya, yan namang kadalasan ng game sa Wax blockchain ay bumababa yung prices. Pero hindi naman namamatay kadalasan dyan guys Kasi nga wala namang gas fee at medyo maganda nga kasi staking. Halos staking po kasi dyan sa Wax So yan po yung risk meter natin guys. Sana nakatulong po sa inyo. Inulit ko po, hindi po accurate yan. Yan lang po ay galing lang po dito naman sa review ko at galing lang po dito sa mga nakita natin about naman dito sa game. So after po nitong video guys, ibibigay ko na po ito sa scholar ko. Tignan natin yung kitaan naman ito. Tignan natin, ay lilista ko rin po. At sana nga maka-update po ako sa inyo at sana mabigyan din nila tayo ng additional mga NFTs pa. So support nyo po itong video guys. Panoorin nyo po para naman makita ng Farmers World na maganda yung engagement natin. Pero kagaya na ibang video natin, hindi ko po sinasabing pumasok kayo dito. Ang sinasabi ko lang po ay ito po ay review video para makatulong sa desisyon ninyo. At lagi po nating inuulit ay mag-research po kayo at maging responsible sa lahat na maging investment po ninyo. Pero bago tayo magtapos guys ay yung giveaway pala natin. Huwag nyo po kalimutan, sali po kayo dyan. Magkakaroon po tayo ng giveaway nitong starter pack naman nila na ang worth nga niyan guys ay nasa around 15 to 16,000 pesos po itong starter pack. At makukuha nyo dyan ay random tool naman na pwede nyong gamitin para naman makapag-start kayo dito sa Farmers World. So link po na giveaway sa description guys at make sure na andun po kayo sa Discord natin. So bine-verify po natin yan guys na andun po kayo sa Discord. I think hanggang dyan lang po muna tayo. Huwag nyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi tayong updated sa usapang Farmers World. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys! A document named Manuscript number 4848, which is currently stored at the National Library of Brazil, describes in detail the peculiar ancient farm situated in eastern Brazil. The farm was discovered by a group of explorers in 1573. The part of manuscript number 48 mentions that in the city we found mysterious relic of ancient farm to earn their living every day, while women knit fishing nets at home or when fishing on the shore, men chop wood to build their farms. Moreover, in this deep jungle, the Phoenicia often had to clash with the other white and red tribes over gold mines and territories. In 2021, one of the renowned explorers in pursuit of this lost city is Colonel Fort Henry. He and his son, Jack, led an expedition to explore the old Amazon forest. They bring a lot of tools, some axes, swords, chainsaws, fishing rods, fishing nets, fishing boats, and some mining excavators. Henry has an immense interest in the local tales concerning the open, inspired lost city. His faith in the existence of its house is further strengthened when he reads that manuscript number 4848.
Nonetheless, the existence of Aftafu still remains an auspicious mystery. Could Harry and his companions discover anything here? This curtain can only be lifted by you, an ingenious adventurers. John Farmer were today to unveil this secret together.